What's up mga kabayan? Welcome po sa Delicious TV. Ngayon naman po ang menu natin for today ay paksiw sa gata. Very easy at simple dish lang po ito. So simulan na po natin. Ang mga ingredients ko sa pagluto ng paksiw sa gata na tulingan. So ito po ang tulingan, and then ang pechay, and then ang fresh chili, garlic, ginger, onion, and eggplant. And then ito po ang aking gata na gagamitin, ang gata powder, and then white pepper, salt, sugar, and then ang vinegar. And gagamit din ako guys ng cooking oil, and then ng konting soup stock na water. So lutuin na natin mga guys. So bago ko siya lutuin guys, ang first step na ginagawa ko, pag-mixin ko muna lahat ng mga ingredients o ang mga pampalasa natin. Siyempre, unahin ko ito ang gata. Lalagyan ko siya ng 1.5 cup na water. 1.5 cup na water. And then, lalagay ko ang white pepper, salt, sugar, and ang vinegar. And then lalagyan ko ng konting cooking oil. So lagyan ko ng 2 tablespoon. 1, 2. And then i-mix ko ang kanyang mga ingredients na pampalasa. So ganyan po ako paksiw ang aking version na paksiw. So after nyan, ilalagay ko na siya frying pan. Siyempre uunahin ko ang ginger and ang ating garlic and onion. And then lalagay ko ang fish. And then ang ingredients natin ng mga pampalasa. So itadrop na ngayon natin dito sa fish. And then ang ating fresh chili, eggplant o ang talong. Mabilis naman maluto ang ating pechay, bali ilalas na natin siya pag medyo malapit nang maluto ang ating paksiw sa gata. So let's go guys, lutuin na po natin. So ayan na guys, naka-ready na po tayo sa ating kalan. And then low fire lang siya. So baga low cooking natin siya hanggang sa i-absorb ng piece ang ating soup. So ilagyan ko na siya ng konting fire, low fire lang. So 15 minutes na low fire lang. So ganyan lang po ako magpaksiw. Wait na po natin siya hanggang sa maluto. So after 15 minutes, well done na ang ating ginataang tulingan. So i-plate na po na ngayon natin. Siyempre unahin ko ang fish. So well done. Ganyan lang po kasimple ang aking paksiw sa gata na tulingan. Thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.